Tatapos na to. Papaandar na natin to. Kabit ko na lang yung sa ilalim yung linya ng starter at saka yung linya ng oil sensor. Hindi magamitin ng baril to. Masikip. Mano-mano talaga. Ganito pa naman. Ito yung napakaengay ng makina. Dito sa sa right side. Pinasang ko ng valve filter saka pump follower. Oh. Pinasang ko ng camshaft isa dito sa right side. Pump follower, valve lifter, salta ko lahat. Kompleto na yan, kinumpleto ko na para isang ila 24 na pump follower, 24 na valve lifter, saka isang camshaft. Meron pa ako isang gagawin isang makina ko. Tapos meron pa isa akong checking dito. Maingit yung pag ini-start. Tanggalan ko muna ng belt para ako sigurado. Honda. Ang rinig ko chain. Kadapi bara? Gear? Ha? Ha? Pistol?
na. Dah, may ginawa. Ano dito? Kuryente pa pala. Ito. Matapos na ito. Madali na matapos ito. Kami. Kamu tiada. Bakit po? Oh. Wala na mga karton na dami. Sinasabi ko. Ang tugod ko sa... Ito, ang paulas oh. Ito mga plastic oh. Yung ginamit kong... May bilog-bilog. Matulis to eh. Kabit ko pang wire ng... Ito. Laki ng silikon. Lagyan din natin ng silikon para hindi no.
May pusa na dyan ah. Ha? Ada subahan niya, ada paintil. Kaaway ni Sir. Sigawan yung puti. Ha? Hindi niya masigawan? Hindi niya masigawan eh. Baka sigawan niya siya ng kamountain dyan. Hindi naman siya pinakikita mo doon, nakataup. Pero kung basta siya makain, malaki yan. Pagtulungan lang siya ng apat niyan, eh di... Pura makamot na sa likod. Ayan. Kahit dalawa lang eh, dali siya dyan eh. Pagtulungan siya dyan ng mga pusa. Pwede nang hari ng pusa. Sige, pagtulungan natin ay gayan. Bangan natin. Ay, nako. Nalalag. Okay na, start na lang. Start mo na, boss. Start mo na, boss. Hindi ko pala ako dito nakita ng beer ko. Okay. Ay, ay, ay. Yan na. Oh. Yan. Ini apa sih? Oke na. Gimana, Pak? Tingin ko muna ako sa mga plastic.
Ano, babay na. كان في ضغوط كده كله تفكير دول على هذا ممكن هي شغله تكمله طيب كولر لاين Ayun na, kabrad. لازم push the flower from the start again